Buti hindi siya na ano. Mamayain pa yan yung kagabi kasi nakita ko lang sila ng vlog niya. Paglabas niya siguro, kikitain niya yan siguro. Hindi yan diretso, hindi naman yan sa monitor niya. Sabi niya, mamayang gabi, bukas daw, nandito na siya. Mamayang gabi na siya ulit, alas din sa ulit niya. Hindi na yung problema ulit. Masaya, sulitin niya yung ano niya. Nag-iisip niya.